Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa pagkakataong ito na tayo po ay magkasama-sama sa pananalangin. Si Ate Chuzy Aguilar po ito at partner ko sa technical side, ang ating pong mga butihing technician. Ngayon mga kapatid, sa napakahalagang moment po ngayon na busy tayo sa maghapon, busy tayo kahit na ang gabi gusto natin gawing araw para sa mga unfinished tasks, para sa mga assignments, sa mga gagawin. Pero huwag po natin kaliligtaan magbigay ng oras para po sa Panginoon sa ating pananalangin. Sabi niya po, pag tayo'y naghanap, tayo po ay makakasumpong. Seek and you shall find. Sabi po sa Matthew 7:7, pag tayo'y kumatok, tayo'y pabubuksan. Kaya po, taasan nawa po ang level ng ating expectancy. Magtaas po ang level ng ating pananampalataya sa Panginoon dahil po naririnig natin ang kanyang mga salita na nagsasabing, the Lord will answer us in our prayers. Sabi niya po sa kanyang mga salita, verily, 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 surely, surely I say unto you. No, sigurado po kasi ulit-ulit pang sinabi, whatever you shall ask the Father in my name, ano man daw po hingin natin sa Ama, sa pangalan ni Jesus, He will give it to you. Si Jesus po, Jesus is speaking here in John 16:23. Jesus is speaking here sa John 16:23. Verily, verily, or surely, surely, I say unto you, whoever or whatsoever you shall ask the Father in my name, anuman ang hilingin natin sa Ama sa pamamagitan ni Jesucristo, sabi dito, He will give it to you. Kaya po, we address our prayer to the Father in Jesus' name. Okay? Verily, verily, I say unto you, whatever you shall ask the Father in my name, He will give it to you. John 16:23. And with thanksgiving, let your request be made known to God. So, kasama na po ang ating thanksgiving, ang ating pagpapasalamat, because our God is good. Our God answers prayers, exceeding abundantly above all that we ask or think of. Ephesians 3:20. Higit pa sa iniisip natin. Ang pananampalataya ay dumaratal o dumarating sa ating mga isipan at sa ating puso because of the word na naririnig natin. So I believe it is imperative for us to read the word or to listen to the word before we come to God and submit to Him all our requests, all our petitions. And sabi doon sa Efeso 3:20, that exceedingly abundantly, above all we asked or think, the Lord will give it to us. Napakaganda po na higit pa sa expectation natin ang kayang gawin ni Lord sa atin. Sa sorpresa tayo ng Lord, above all, sabi dito, exceedingly abundantly. So, sabi rin po sa aklat ng James 4:2, you have not because you ask not. Wala ka dahil hindi ka humihingi. So ano ba ang wala sa atin? Ngayon humingi tayo sa ating Ama. Dumako po tayo sa ating prayer, mga kapatid ko. Ano po ba ang mga pinakakailangan natin na wala tayo ngayon pero kailangan natin? You have not because you ask not. Sabi sa James 4:2. Therefore, we submit to God all our prayer requests today, all our plea, our petitions to Him today. Samahan niyo po ako, mga kapatid. Father God, we come to you in Jesus' name. Lord, we come to you because of what Jesus Christ has done for us. So we come to you, Lord. We come to you, Father God, because of what the Lord Jesus has done. Panginoon, na siya ang nag-intercede na para sa amin. Siya na ang nagkaroon ng finished work
finish niya na, tinapos niya na yung tatrabahuhin so that we can be saved and we can have everything that we need according to His promises, according to His riches and glory. Patuloy, O Diyos, na hinihiling ko po sa iyo, Ama, ang aming bayan, ang kapayapaan ng aming bayan. Hinihiling ko po, Panginoon, ang iyong proteksyon sa bayang ito, Panginoon, sa aming pakikipagrelasyon sa iba't ibang mga bansa, sa relasyon namin, Panginoon, sa Taiwan, sa relasyon namin sa China, sa pakikipagrelasyon namin sa US, Father God. We pray, Lord God, na magkaroon patuloy ng magandang relasyon, Panginoon, ang aming mga bayan, ang aming pong mga bansa. Panginoon, bilang isang ship nation, we are not a superpower, Lord God, pero kami po ay nananangan ng iyong pabor ay para sa amin at hindi mo po kami papabayaan. So we pray, Lord, sa aming mga leaders, give them wisdom, O God, kung ano po ang mga kanilang dapat i-response sa mga situation, right words to say, lalo na po, Panginoon, sa aming presidente. Patuloy mo po siyang gabayan, huwag mo po siyang pabayaan. Salamat sa wisdom, sa kapatawaran, Lord, anumang mga pagkakasala at pagkukulang, Panginoon, at patuloy mo pong giyahan, patuloy mo pong gabayan ang aming presidente, ang Panginoon, at ingatan mo, Panginoon, ang aming bayan sa mga international problema, Panginoon, sa internal na problema ng bansang ito at sa mga international problems, Lord. Continually, hinihiling po namin ang iyo pong tulong at ang iyong gabay. O Diyos, hinihiling po namin ang patuloy, Panginoon, ng iyong pag-iingat sa aming bayan, simula, Panginoon, sa mga karagatan, sa mga dalampasigan, sa mga beachfront, sa mga port, Panginoon, simula doon sa may parte ng mga Ilocos Sur, Ilocos Norte, Panginoon, hanggang, Panginoon, makarating sa may Palawan. O Lord, silyuhan po ninyo at iyo, Panginoong, bakuran ng iyong proteksyon ang aming bayan, ang aming pong bansa mula, Panginoon, sa anumang mga balakid o kaya, Panginoon, mga kaaway, mga intruders, Panginoon, at iyo pong patuloy na ingatan hanggang doon, Panginoon, sa may parte ng mga Kabisayaan, hanggang doon sa Mindanao, Panginoon, sa may Jensan, hanggang, Panginoon, doon sa may Tawi-Tawi, Hulo, Panginoon, sa Zamboanga, hanggang, Panginoon, makarating doon sa may parte, Ama, ng mga Kabisayaan, Panginoon. We plead the blood of Christ for your protection, Lord God, upon our country, hanggang, Panginoon, sa may mga Kabisayaan sa Tacloban, hanggang makarating, Panginoon, dito sa may Sorsogon, Catanduanes, at hanggang sa may Karamuan, Panginoon. We pray, Lord God, na iyo pong patuloy na ingatan, patuloy, Panginoon, na kahit kulang kami, Panginoon, ng mga natural na mga kagamitan, Panginoon, mga kagamitan, Panginoon, ng mga marinero o kaya ng mga naval base o mga military strength, Lord God. Kulang man kami, Lord, pero Lord, meron kaming makapangyarihan, Diyos, na tutulong at patuloy namin hinihiling ang iyong gabay, ang iyong patnubay, ang iyong himala, maging sa Binham Rice, Lord God, sa buong Camarines, Lord, dyan sa may Karamuan at sa buong San Miguel Bay, Pacific Islands, Pacific Ocean, Lord God, hanggang, Panginoon, doon sa may Binham Rice, hanggang doon sa Batanes, Lord. We pray, God, for the covering of your protection upon this country. Continually, Lord, thank you that your good plan will be done, Lord, sa bayang ito. Nagagamitin mo, Panginoon, ang bayang ito upang maghayag ng iyong mabuting balita sa buong mundo, sa ibang bansa. Kaya, Lord, salamat po sa iyong pag-iingat, Panginoon, sa bansang ito. At patuloy, Lord, buksan mo ang durungawan ng iyong kalangitan. Ang sa iyo, Panginoong storehouse ng biyaya ay iyo pong patuloy na ipadaluyin
ang iyong biyaya at pagyamanin ang bansang Pilipinas, Lord God. Salamat, Panginoon, sa iyong pabor at sa mga biyaya mo, Panginoon, sa mga blessings mo sa bayang ito. We give you praise, Lord. We give you glory sapagkat, Panginoon, matapat ka sa iyong mga pangako. Salamat, Lord, sa pagsagot mo sa aming mga patuloy ko rin po, Panginoon, hinihiling sa iyo na sino man sa bansang ito na naghari-harian, Lord, o nag-abuse ng power, be it, Lord God, sa mga military, o be it, Lord, sa mayayaman o may kapangyarihan. Ikaw po lamang, Panginoon, ang nakakaalam, Panginoon, kung sino ang nagmamalabis. Panginoon, dalangin po namin na ikaw po ang siyang mag-expose sa kanila at patuloy, Panginoon, na ang proud ay ibababa mo. Sabi mo, Lord, sa iyong mga salita, you will humble down, Panginoon, despise the proud. Panginoon, salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, sa araw na ito. Dadalangin ko, Panginoon, ang patuloy na paghiling sa iyo para sa aming bayan. Hinihiling po namin, O Diyos, na kumilos ka sa aming bayan. I pray, Lord God, na magkaroon po ng revival sa aming bayan. I pray na kumilos ka, Lord, sa aming bayan. Bisitahin mo, Panginoon, ang mga universities and schools. Napakaraming mga kabataan. Oh Lord, we pray para sa mga high school, maging even, Lord, sa mga senior high, sa mga junior high and elementary pupils. Lord, bisitahin mo po sila ng iyong Espiritu Santo. Let there be a revival, Lord, sa bawat mga campuses. In the name of Jesus, Lord God, we pray. Lord God, send revival, Lord, sa mga campuses, sa mga university. Panginoon, nakausapin mo po ang iyong mga key people, ang iyong mga anak, ang mga revivalist, ang mga evangelist na mga estudyante, na mga teachers, Lord God, na mga campus ministry leaders, Lord God, upang sila'y kumilos, Panginoon, at we should be redeeming the time, for the days are evil. So we pray, Lord, send resources, send help, Lord, send resources, send, Panginoon, mga kailangan, Panginoon, na tulong ng mga anak mo para magawa nila yung kanila pong mga gagawin sa mga campuses. God, open ways and doors of opportunities sa bawat mga university, sa bawat mga state colleges, sa bawat mga technical school, sa mga TESDA school. Panginoon, oh Lord, open up, Lord God, the gates, oh God, for this in these places for you, Jesus, the King of glory shall come in. Oh, who is the King of glory? The Lord God Almighty. Tunay nga, O Diyos, na walang ibang pangalan kundi ikaw po lamang ang kailangang itaas. So we pray, Lord God, sa mga schools, Lord, Panginoon, na magkaroon ng opening para sa gospel. In the name of Jesus, hindi lang, Panginoon, sa mga University of the Philippines, hindi lang, Lord, sa mga Ateneo de Naga, kundi, Panginoon, maging sa mga Lasal, Letran, o Panginoon, sa mga San Beda, sa mga Mapua, sa lahat ng mga schools, maging dito, Panginoon, sa amin, Panginoon, sa local, sa Bicol University, sa Aquinas University, Father God, at ganun din, Lord, sa maraming mga polytechnic colleges mula doon sa Catanduanes, sa Masbate, Sorsogon, at sa Camarines Sur, Father God, sa Bicol University, sa Partido State Colleges, Partido State University, sa UNC Ateneo de Naga, Father, sa the Santa Isabel, at the parochial schools, Father God. Let there be revival, Lord God, in this school. Lord, hindi namin kaya sa sarili naming lakas, but you said, Lord, not by might nor by power, but by your Spirit, O God. That it's not by our own capacity, it's not our own galing and ingenuity, but by the Spirit of the living God. Move, O God. Move in the campuses, Lord God. Send revival, Lord God. And Camarines Sur National High School with thousands and
thousands of students, God, in Naga College Foundation, Lord God, at sa mga maraming mga TESDA schools, Father God. Send, oh God, your servants there, even the students there na mga nakakakilala sa iyo, Panginoon, na magkaroon sila ng mga katapangan upang mangaral ang iyong mga salita. Use, Father, different campus ministries like, Lord, the IBCF, the Jesus Revolution, the Intercessors of the Philippines, Lord God, the One Hope, or the Samaritan's First, whatever ministry, for your glory alone. Lord, in the name of Jesus, we invite, oh God, revival. Send the rain of revival. Send the rain of the Spirit of the living God sa mga paaralan, Panginoon. Oh Lord, oh God, let there be a conviction, oh God, of any sa mga wordlessness, sa mga kasalanan, Panginoon, sa mga kabataan. Let them come to you. Let them have a holy fear in you, Lord God, and let them be prepared, oh God, as a bride of Christ, as you come, Lord, na marami po ang maligtas at marami, Panginoon, ang makasama sa rapture. Lord, we pray. Thank you, Lord. We are hopeful. We believe that you will answer our prayers at mababalitaan namin, Lord God, na ang mga revival na ito, Lord, ay maglalaganap sa mga campuses. Lord, we pray in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Continually send revival, Panginoon, sa mga different Christian organizations, Lord God. Everyone, oh God, patuloy, Panginoon, na magkaroon ng forgiveness, magkaroon ng healing sa mga relationships, at best of all, Lord God, you said in your word that without holiness, no one can see God. So, Lord, help us to live in holiness. Help us to reject sin. Help us to shun sin, oh God. Help us, Lord, to obey you, Lord, in your words, oh God. Hallelujah. Bless, oh God, the Hope Christian School. Help, oh God, every even the small academic schools, Lord, yung mga homeschooling. Bless them, Lord, yung maliliit na mga schools, mga Christian academy. Bless them, oh Lord God. Prosper them, Lord. Send help, Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. Lord, thank you for answering our prayers today. And continually, Lord, we pray for our government. We pray, Lord God, sa kapayapaan sa aming bayan. At patuloy, Panginoon, pinapanalangin ko, Panginoon, ang wisdom, ang aming Pangulo. Lord, kapag kalooban mo po siya ng karunungan, Panginoon, mga tamang action lamang ang kanyang gagawin. Right words to say, oh God. Right words to say. Anytime na siya, Panginoon, ay nagre-release ng mga words, pagkalooban mo po siya ng wisdom, and higit sa lahat, forgiveness, Lord, na makakilala rin po siya sa iyo, upang sila, Panginoon, ay magkaroon ng banal na takot sa iyo, Panginoon, at sila rin, Panginoon, ay tumawag po sa iyong banal na pangalan, sapagkat sabi mo sa iyong mga salita, that whoever calls upon the name of the Lord shall be saved. So we pray, Lord God, for the Philippines. We pray, Lord God, that continually you will work, and in our government, you will work, oh God, sa presidente, sa vice-presidente, sa mga senado, Panginoon, sa mga senador, Lord God, sa mga congressman, Lord God, at sa bawat kabinete, at mga head ng mga offices, Lord God, expose those things to be exposed. Forgive those things, God, ng mga pagkukulang at mga pagkakasala. Let the righteousness and truth prevail in Jesus' name. And continually, Lord, thank you po for prosperity, for prospering our country. Oh Lord, thank you for blessing our country. Thank you, Lord, that there is unity in our country, and there is healing in the land. Thank you, Lord, for answering our prayers today. This we pray in Jesus' name. Thank you, Lord God. Amen and amen.